Hey pre, good morning. So ayan, yung ating update sa Kawasaki Barako 2. Day 3 na to sa atin Pangatlong araw na ito sa akin mula nung kuha na natin doon sa tito ko kasi pinapa-break in ito. Ay, kita nyo naman. Ano pa lang odometer niyan? 352. Unlike nung una na 80 lang ang kilometrahe na makuha ko ito, Yan, naka 352 na tayo. Hindi pa tapos ang braking period nito. Ngayon, meron nagkomento doon, isang tropa. Sabi niya, pre, yung Kawasaki Barako namin, bago, gaya din ng sayo. Ngayon, makunat daw paanda rin. Sabi ko, oo nga. Kasi sa akin, yun din yung na-experience ko dito eh. Kaya yun nga, pangatlong araw pa lang ito sa akin, makunat nga, lalo na sa unang andar. Unat pa anda rin nung Barako. Sabi ng ilan, sakit daw nila yon, pero hindi naman siguro sakit yun. Meron din talagang ganun, pero may mga proper procedure naman para maiwasan natin yung hard starting sa makina, lalo na sa unang andar niya sa umaga, at lalo na kapag yung iba daing nila nasa elevated area sila, like Tagaytay, Baguio, Benguet, or per season naman kapag malamig ang panahon, bare months o kaya tag-ulan, yan, nagsasuffer ng hard starting yung ating mga makina, So kung paano siya may iwasan, naalala ko pre, kasi ito naman so share ko lang din sa inyo. Pag i-start ko siya, ito kagandahan kasi may push start at saka kick start, Ito yung kagandahan nito sa mga Barako 2, yung bago, meron na nito. Pero carburetor type pa rin to. Ngayon, unlike doon sa sa TMX Supremo ko, tsaka sa Kawasaki City Badja natin, nagsasuffer din yun ng hard starting, pero hindi ganun gaano. Ito kasi, minsan, 10 kick ka na, hindi tagal umandar, makunat. Ewan ko kung sa akin lang, or experience na rin ito ng iba. Ngayon, buti na lang pre, ito kasi ang lambot niya padyakan, malambot sa padyakan. Tapos, isa pa sa nanibago ako, kasi yun nga, gaya nga ng sabi ko nung una, yung mga choke natin, features yan ng motor, ng ating makina, meron talaga yung mga yan, depende sa brand, iba-iba yung pinaglalagyan nila, So, bagit ko nung dati, meron dito, naka-vertical position, merong horizontal, nandiyan, yung iba, nasa kabila yung choke nila. Ito naman nasa karburador niya. Ayan, ito yung choke niya, choke flange. Ito siya. So kapag bago ka sa motor, yun din kakabisaduhin mo, asan ba yung mga features na yan. Kasi ito, basically, yung hard starting, ito ang solusyon dyan para maiwasan natin yung iba, kinsing padyak ka na. Nangangalay na yung paa, ayaw pa rin umandar. Hindi tumutuloy eh. Kakrank naman siya pero hindi tumutuloy. So, i-apply natin yun dito sa motor na to. Kasi yun din yung daing ng ilan na ang kunat daw paanda rin yung Kawasaki Barako nila. So, na-experience ko rin yan dito. Makunat nga. 10 padyak. Ayaw umandar, ayaw tumuloy yung starter naman, push start. Malakas ang cranking niya, bago battery, bago yung unit eh. Pero hard start din siya. Okay, so ngayon, tamang-tama yung araw na to, Ayan, wala pa nga yung araw eh. Maaga pa, pre. Mga pa lang, alas 6 pa lang ng umaga. Wala pa nga si haring araw. Nakikisama yon sa mga taong, late na gumising, Nakikibagay yon. Ayun, ang gagawin natin, ito, di pa to umiinit, hindi pa to pinapaandar. Ayan, tamang-tama yung timing na to. Papaandarin natin siya. Papakita ko sa inyo yung hard starting na nagsasuffer yung makina na to, na same situation din, galing dun sa ilan na na tropa natin. Hard starting daw yung makina. Ito, testingin natin, Gamitin natin yung yung standard engine start ng makina. At paano gamitin yung choke niya. Ito yung choke na to. Ayan.
half, at mayroong half, half, at fully open. Yan, makikita mo yung guhit na yan. No? Merong half, at merong fully open. Yun. Yun siya. Okay, so start mo na nga pre. No? So basic at standard operating procedure, no, sa activation ng ating makina. Sa unang andar niya sa umaga. Ayan, umagang-umaga. Wala pa yung araw, no. Malamig pa yung makina. Ayan, nahawakan pa natin, walang daya yan, ano. No, yung hard starting, i-convert natin siya sa easy na lang. Hindi na siya hard starting, ano. So, start natin. Okay, so gaya ng sabi ko, kick muna tayo, pre. Kick, no? 3 to 5 times kick. Tara. 1, 2, 3. Okay, so sa 3 times na yon, ang purpose nun is to circulate ng engine, no? Kasi yung engine na yung engine oil natin malapot yan, so mag-circulate man lang yan at malubricate yung mga metal moving parts ng ating makina. Mula sa baba papunta sa taas, no? Okay. And then after 3 to 5 times na kick, no? Hindi pa naka-ignition on yan, di ba? Okay, so 5 times na tayo. Yun yung standard, di ba? Yun din ang bilin sa kasa. Ngayon, on muna siya, then kick natin. Ngayon, no? So naka-on na siya, i-kick natin. Dito natin ipoprove yung experience din ng iba na hard starting daw siya. Okay, kick mo pre. Ayaw. Huwag mo sabayan ng gas. Ayaw. Okay, so ayaw niya mag-start. Ngayon, try natin sa post start. Ngayon, di siya natuloy, ano? Di siya tumutuloy. Ngayon, doon na natin i-apply ngayon yung choke niya. Dito yung choke. Habang magpo-push start ka or habang magki-kick ka, i-on mo lang to. Kahit di mo sabayan ng silinyador, gagana yan, ano? Okay, naka-choke na tayo. Tapos, kick mo na lang, pre. Kick. Ay, partida. Eh, ganito yung tira. Ganito yung diskarte. Ayun, no? O, diba? Pag gagamitin nyo yung choke, pre, para lang mag-start yung makina. Activation niya ng makina. Kapag ka ito naka-fully open, malakas yung ano niya, yung agrangay niya. Ano mo? Malakas yan. Kaya nga merong half at merong fully open, di ba? I-half lang natin. Yan yung half. Ngayon, sabi ng ilan, pre, gaano ba katagal i-hold yung choke? Kasi yung choke na to, kapag ka binitawan mo, mamamatay naman yung makina. No? So, ang purpose kasi ng choke is para ma-reach ng ating makina, ng engine, yung normal operating temperature niya. Kapag ka na-reach nyo na yung normal operating temperature ng makina, ayun, pwede mo na siya kahit bitawan. No? Pwede mo na siyang bitawan. Kung gaano katagal, advice ko siguro mga 2 to 3 minutes. Okay na yon, 2 to 3 minutes. Na-reach na ng ating makina yung kanyang normal operating temperature. So kaya kahit bitawan mo na to, kahit hindi ka umalalay sa silinyador, maggagana na yung engine natin. Naka-minor na yan siya, tuloy-tuloy na. Okay, so try natin bitawan, ano? Try natin bitawan. Alam ko hindi pa to nasa normal operating. Ayun, kung kaya't namatay pa rin siya, no? So, yun ang sa ano rin ng ilan. No, kahit dati, nagraranas na yun ng ganyan dati. Pag-choke ka tuwing umaga. Ngayon, saglit lang, binitawan agad, namamatay. Kung hindi mo mahabol dito sa silinyador, mamamatay talaga yung makina. Then, ulit na naman siya. Start, then, alalay ka sa choke. Kaya yung choke natin, mas mainam. Siguro mga, kahit 2 minutes ka naka-choke, i-hold mo lang yung choke, para lang ma-reach ng ating makina yung normal operating temperature niya. Then, pwede mo na yan bitawan, no? So, start natin ulit, makina.
Ayaw. So, i-choke natin ulit, ano? Choke natin, pre. Choke. Choke mo, choke. Balik natin sa choke, tapos start natin. Saan na yun? Nawala. Ano dito? Ayan, so start. Start. 1 to 2 minutes, pwede na yan. Hindi na siya ganun kahirap paanda rin, no? Ayan. Maandar na siya. Na-reach niya na yung normal operating temperature niya. So basically sa umaga yun lang ang gagawin. Gamitin natin yung choke na features ng ating makina, no? So ayun lang. Na-share ko lang yung experience dito sa Kawasaki Barako na meron tayo ngayon, ano, binibreak in natin. Hazard switch. So, ayun. Kung meron mang katanungan, pre, just comment down below. Try natin sagutan yan sa abot ng ating kakayanan. At kung kaya natin gawa ng video, bakit hindi, di ba? Gawin natin example yung meron tayo dito. Para maabot natin yung daing ng ilan. So, ayun lang. Thank you. God bless. Salamat sa panonood, pre. At suporta. Bye. 352 kilometers. Okay.